bago tayo magluto, gusto ko lang i-welcome lahat ng bago nating subscribers. If you want to check out my previous videos, i-click nyo lang yung My Kusina icon sa lower left ng ating screen at i-direct na kayo doon sa homepage ng My Kusina. Maraming salamat ulit at ngayon naman, magluto na tayo. Nahugasan ko na yung mga ingredients ko at ngayon naman mag-chop na tayo. Unahin natin yung sibuyas. Chinap ko lang siya ng medyo maliit. And then, naglagay din ako ng isang pirasong siling green. Optional lang to guys, kapag hindi kayo mahilig sa manghang, huwag na kayo maglagay. And then, bell pepper. Medyo malalaking hiwa ang ginawa ko dito. Pero pwede rin kayo mag-adjust. Liitan nyo na lang kung ayaw nyo masyadong chunky. At nag-harvest ako kanina ng kangkong. Tinanim ko to dun sa isang planggana. Ayan, isa-slice lang natin yan. Pwedeng mas pino pa dito yung pagka-slice ninyo or mas malaki ng konti. At naglagay din ako dito ng konting carrots lang. Chinap ko lang siya ng maliliit kasi nga medyo matagal tong maluto. Yan, para pandagdag ng kulay yan at syempre para mas maging healthy yung ating lulutuin. Para naman mabango siya, naglagay ako ng celery. Kung wala kayong celery, pwede kayong gumamit ng kinchay. And then, chop tayo ng konting bawang. Gumamit din ako dito ng kalahating bar ng keso. Hiwain ko lang to ng pa-cube. Pwede rin naman na ginadgad lang, pero mas gusto ko kasi yung cube dahil mas nalalasahan yung keso kapag naluto na. And then, lagay tayo dito ng hotdog. Any hotdog will do, pero mas masarap dito guys yung longanisa hotdog. Nakalimutan ko lang yung brand na binibili ko. Magbati naman tayo ng itlog. Depende yan sa dami ng gulay na lulutuin ninyo or naluto ninyo. So, adjustable yan. Katulad dito, nagdagdag pa ako ng isa. Lagyan din natin ng asin. So, okay na ang lahat. Pwede na tayo magluto. Maglagay lang tayo ng konting mantika sa pan. Kapag medyo mainit-init na, ilagay na natin yung ating sausage. Ayan, pinakamasarap talaga gamitin dito is yung longanisa sausage. Pero pwede rin naman yung chicken flavored or yung kung ano yung meron kayo sa rep. Iprito lang natin to sandali para mag-caramelize siya at lalong tumingkad yung kanyang flavor. And after that, ilagay na natin yung ating bawang. Halu-haluin lang ng konti. After siguro mga kalahating minuto, isunod na natin yung ating
ibalik natin yung ating niluluto. Ayan, medyo nasunog lang yung akin dahil nalakasan ko pala, hindi ko napansin. Ngayon naman, pinipress-press ko lang siya para magpantay. Kapag firm na, ibig sabihin luto na yung other side. Pinlip ko lang siya ulit gamit yung plato at ito na yung ating finished product. Yan, dapat ganyan lang yung pagkaluto. Yung una kasing side medyo nasunog-sunog ng kaunti. Ayan, para naman pang contrast, maglagay tayo ng sauce. Banana ketchup lang yung ginamit ko dito. Pero pwede nyo paghaluin yung banana ketchup, mayonnaise, at saka konting mustard. Mas masarap din yun. Pero dahil ang aim is healthy breakfast, hindi na ako gumamit ng mayonnaise. At nagugutom na rin ako, guys. And so that's it. Maraming salamat sa panonood. I-check nyo rin yung ating ibang video. At makikita nyo yung link after ng tutorial na to.